Ayan, may sound na ba? Ayan, Diyos ko. May sound na rin sa wakas. Naka-take 3 na tayo mga lalas, hindi ko na alam kung ano to. Ayan, pang take 3 na tayo. Iwan ko na lang pag di pa to gumana, iwan ko na, hindi ko na alam gagawin ko sa computer ko. Take 3 na tayo mga lalabs, take 3. Kagabi naka-take 5 ako, wala. Hindi ko na alam. Ayan, naka-take 3 tayo ngayon. Wag naman sanang abutin ng take 5, same last night. Ayan, nalagay ko pala 5 minutes, hindi ko nalagay ng 1 minute. King pag-iisa. Life moments, Miguel Love, shout out lalabs. Naka-take, ano na ako lalabs ngayon, take 3. Ang connection natin, grabe yung problema. Naka-take 3 ako. Nakakapagod tong ginagawa ko. Inayos ko yung computer. Huwag kang malungkot, host. Di kita iiwan. Ano po, Sir Brochito, naka-take 3 ako. Tin mo yung title ko, take 3. Grabe yung connect. Ayaw mag-connect. Same kagabi, naka-take 5 ako. Hanggang sinakasar na lang ako, pinatay ko na lang. Hindi ako makapangisda. Nakakainis. Okay lang yan, gawin mo take 10. Take 10. Naka-take 3 na nga ako eh. Take 10 talaga, grabe naman yan. Oy. Ay, kanina pa ako pagod na pagod. Naayos ko naman yung connection. Naglo ko naman yung mic. Pinatay ko na naman. Diyos ko, nakakapagod tong internet na to. Napakamahal pero ganito. Walang maayos na lab, hindi ako makapambanana. Panay loading. Gawin daw take 10. Take 10 talaga.
Tamsak Guwapa, ayan, Miguel Love, shout out palatandaan. Naka-take 3 tayo. Ah, ay Diyos ko, ang hirap ng koneksyon. Nauubos dito yung pasensya ko. Tatanda ata ako dito sa ano ko eh, Wi-Fi. Ay Diyos ko, Panginoon ko. Ayan, 4 million in the house, Miguel Love, shout out. Diyos ko, wag na sanang magloko. Kasi lagi naman akong niloloko. Pati ba naman yung Wi-Fi ko nagloloko? Ayan, 4 million in the house, Miguel Love, shout out. Alright, Rana ma'am. Yan ang palatandaan. Ah, ang ganda mo pag malakas ang net. Oy, Diyos ko, Panginoon, patawad God. Take 3 nga eh. Sabi nga ni Sir Bruchito, dapat daw take 10. Try and try until succeed. Ayan. Ayan, 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Ang sabi nga, wag daw mawawalan ng pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Ayan. Habang may buhay, may pag-asa, mga lalans. Ayan. Huwag kayong susuko sa buhay nyo, anumang pagsubok. Lahat yan malalagpasan. Katulad ng internet ko, ayan, nakatatlong try. Hanggang sa nakuha ko rin. Daming trials. Nawalan ka na ng pag-asa. Busy lang ako, ma'am, ha? Sige lang, lalabs, para tandaan. Wala kang premiere. Okay lang yan, lalabs, oy. Kanina madaming tao yung unang live ko matao, kaso lang panay loading. Sir Bruchito na yan, oh. Nung pumasok si Sir Bruchito, nagkaroon na ng internet. Busy lang ako, ma'am. Ang palatandaan, walang anuman po, okay lang yan. Ayan. Sir Bruchito, take 3 host. Ay, Diyos ko. Ma'am Ara kagabi, take 5. Diyos ko, Ma'am Ara, wag naman, Madam Ara, Diyos ko. Napagod na ako kanina pa, nakasimangot ako mula umaga. Hindi ko na alam gagawin ko. Kagabi talaga, Madam Ara, take 5. As in, hindi siya mag-connect. Hindi na ako nag-take 6. Pagod na ako kagabi pa. Tapos kaninang umaga, Diyos ko, wag naman mag-loading. Naayos ko naman yung internet, kaso lang walang mic. Oy, Diyos ko, nakakatanda tong internet ko. Palit ka na Wi-Fi. Ano, Ma'am Ara, paano magpapalit? Ikakakabit lang nito. Hindi na maibabalik yung pera. Gastos na naman. Diyos ko, pawis na pawis ako kakaayos. Take 3. Ayan, 6 million in the house. Mga lalabs, oy. Maghanap ka ng malakas ang signal. Ano ba yung malakas dito sa sa probinsya? Para parehas din naman ata. Ay, Diyos ko. As in, kagabi, Madam Ara, take 5. Hindi ko na sinubukang mag-take 6 at masasaktan lang ako. Ay, Diyos ko. Pinagpawisan ako dito sa ginagawa ko. Araw-araw ganito, Diyos ko. Pero okay na, oh. Na-restart ko yung Wi-Fi. Tinanggal ko yung wire, mga wire. Saka pinagsasaksak ko uli. Magtanim ka sa kapitbahay mo kung ano ang mga gamit nila. Yung mga kapitbahay dito, Madam Ara, wala naman sila Wi-Fi.
Meron dito PisoNet, yung nilalaglagan ng barya. Ako lang ata yung may wifi dito doon pa sa pinakadulo. Doon sa pinakadulo-dulo meron. Parang parehas din naman ata kami ng internet. Kasi ang nagkakabit nito taga dito rin. Cooking Lalabs, Miguel Love, shout out. Hello, how are you? Ayan, Cooking Lalabs, Miguel Love, shout out. Like them, thank you so much. Ayan. Pawis na pawis ako, wala pa nga akong kain kakaayos nitong computer ko. Diyos ko, Panginoon ko, patawad God. Kasi useless yung wifi mo, hindi ka satisfied sa signal. Hindi nga ako, Madam Ara, makapangisda. Minsan naman, Madam Ara, okay yung wifi, kaso mag-burn out. Ano nang gagawin ko? Minsan, kaaga-aga pa lang, nakabusangot na ako. Kaaga-aga lang nakabusangot si Islandsky Vlog. Dahil sa wifi na to. Ayan, Cooking, nagbaba ng bahay, Cooking. Diyos ko, Panginoon ko. Ano to, Madam Ara? Every month, 1,200 pesos. Siguro magwa 1 month na ako. Dito magwa 1 month na sa 21. Hindi maayos. Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out mga lalads. Magbabayad ka lang, monthly logi ka. Kaya nga ako rin lang naman gumagamit ng wifi ko eh. Ang nakakabit lang naman si mama. Tapos yung pamangkin ko, kaming tatlo. Diyos ko, di ko na alam gagawin. Minessage ko naman yung yung nagkabit. Ang sabi, tanggalin lang daw yung saksak. On-off daw, i-on-off muna. Kaming LS. Ayan. Ay, Diyos ko, Panginoon. Nakita kita kagabi. Ay, Diyos ko, take 5. Sabi nga ni Sir Bruchito, mag-take 10 daw ako, mag-take 10. Take 3, Diyos ko. Lisongson, Diyos ko, Jeng Lalabs. Naka-take 3 na. Ay, Diyos ko, Panginoon ko, patawad God. Makisama ang internet. Jeng TV channel, Miguel Love, shout out. Kasi umulan. Kaya hindi ako makakonek sa connection. Jing Lalab, Miguel Love, shout out. Ay, Diyos ko, naka-take 3, nakakahiya. Sabi ko, talagang tatawanan ako ng mga viewers ko. Kasi inabot na ako ng take 3, kagabi take 5. Ay, nakakapagod itong ginagawa ko. Ayan, Lee Songson, like 9, thank you. Aren Ilos Vlog, ayan. Subhype, ayan na love, salamat Jing Lalabs. Diyos ko. Kung hindi walang connection, walang kuryente. Ayan, Bruchito channel, Miguel Love, shout out. Ay, Diyos ko, God, Hala, Sir Bruchito, wag naman. Talaga naman, ayoko na talaga. Nawawalan na ako ng pag-asa. Nag-loading ba ako? Ay. Hindi na ako makakain sa wifi ko. Nakaka-stress. Jing Lalabs, thank you. Sir Bruchito, wag ka magbiro ng ganyan. Kanina pa ako ka-try dito. Diyos ko. Ayan, 4 million in the house, Miguel Love, shout out. Naka-direct ka ba? Naka-direct yan, Sir Bruchito. Meron na akong in-order ko nga yan sa Shopee. Yung Ethernet cable. Pero ganun pa rin eh. Huwag ka mag-direct po kasi mabigat yan sa net po.
Kaysa naman mag-wifi lang, panay naman loading. Ano ba talaga gagawin ko? Hindi ko na alam. Pag nag-wifi nga, hindi kaya. Panay loading. Mag-StreamYard ka kaso reasonable. Dahil siguro kasi nakadirect ako. Hindi kasi yung dati kong ginagamit na Streamlab Obs. Ibabalik ko yon. Malapit na. Kaya hindi ako nagda-download ng StreamYard. Yung dati kong background. Kaso lang yung Oo, nakadirect ako sa YouTube. Ay, ganun ba yun? Kaya pala kasi nakadirect ako eh. Yes po, nakadirect ako. Ay, Diyos ko. Kung na alam gagawin, ayan. Take 3. Ayan, 2 million daw. Miguel Love, shout out. 3 hours na lang pala, magla-live na si Madam Ara. Believe me, mahirapan net mo sa direct kasi need niya stable net. Yun lang. Hindi ko na alam gagawin ko sa Brochito. Kasi yung net ko loko-loko eh. Ting sa'yo. Mag-obs ka or StreamYard po. Yung dating gamit ko Sir Brochito, Streamlab Obs. Ibabalik ko yon soon. Yung dating ginagamit ko. Yung pang live ko sa abroad. Ibabalik ko yon kaso lang ngayon, hindi pa kasi yung computer nasa abroad pa rin. Hindi pa napadala. Napawisan na ako. Streamlabs. Yes, Streamlabs yung gamit ko. Streamlab Obs. Yung dating ginagamit ko, Streamlabs yun eh. Yes, Streamlab Obs. May Obs pa. Ayan, Sir Brochito, salamat. Ayan, shared. Salamat po, Sir Brochito. Oy, init pa naman dito sa kwarto. Kanta ka nga. Pause pa naman ako. Anong kakantayin ko? Ang idol ko. Pause ako sa Brochito, pause. Pause ako kakanta sa video, okay. Chorus lang, ano ba yon? Pause si host, pause. Ayan, mainit na here.
Di ko kayang tanggapin. Di ko kayang tanggapin. Ay, na mawawala ka na sa akin. TV 1977, mega love shout out. Ayan. Tamsak Dan. Ilapit-lapit ko lang yung aking electric pan mga lalas. Wait lang. Kasi medyo parang tayo ditong binabarbecue. Init. Ayan, tamsak Dan lalab. Miguel Love shout out. Salamat sa patamsak mo. Thank you. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love shout out. Di mo kayang tanggapin ang ano. Di ko kayang tanggapin. Lee Songson, mega love shout out. Lee Songson. Ayan. Thank you, Lee Songson. Mega love shout out. Cooking with Sapia, mega love shout out. Latapusin mo ang chorus. Ayan. Di ko kayang tanggapin. Na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Ganda ng kwintas mo, host. Ano lang yan, 18K. Ayan. Cooking with Sapia. Ayan, mega love shout out. No MJ, no. Ayan, 2 million in the house. Mega love shout out. Kung ganito yung connection ko kanina, sana ang ganda. Wala, putol-putol eh. Cooking with Sapia. Dan from UK. Ayan. Makilala ka. Hello, Brochito. Ayan. From Cooking with Sapia.
Hello, Brochito. Ayan, Sir Jim, mega love shout out, Sir Jim. A beautiful morning like you, idol. Lala Moves, mega love shout out. Lala Moves, Lala Mois, ayan. Lala Mois Motovlog, mega love shout out. Thank you so much, Lala Mois. Bakit lalo ang gumaganda po? Ayan. Ano bang gagawin, si Brochito? Alangan naman tayo magpapangit. May tanong ako, ano yon? Nagtanong mo. Madam, pwede kahit kunting tulong. Hindi nga ako nalabas, Kung may GCash ka, pwede, wala ka naman GCash eh. Malayo kami doon sa sinasabi mong padalahan. Kasi nasa probinsya ako, wala ako sa Manila. Ayan. Sir Jim Gaming Dan. Buwanoy Tibo Dexter. Ayan. Join ha, from Leodes. Yung mo nga kasi, Sir Jim, i-vlog mo yan, Lalams. Tapos i-live mo para makahingi ka ng maraming donation. Sir Jim, kitang-kita sa sikat ng araw ang iyong kagandahan, Lalabs Idol. Ayan, thank you. Sobrang ganda ng kwintas. Ayan, thank you, Sir Brochito. Thank you, thank you. Ayan, 3 million daw. May ginab shout out. 3 million. Lala Moy, Smooth to Vlog, Dan pabalik. Ayan. From Brochito Channel. Lala Moy, lalabdan sa'yo si Brochito Channel. Pasuklian na lang. Ayan. Kung ganito yung connection ko kaninang umaga, ay naku, ang daming tao. Sayang talaga. Ngayon lang naging maayos, tanghali na. Sir Jim Gaming, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan mga lalad, si Sir Jim Gaming, kailangan niya ng tulong. Nasunugan daw yan siya. Kwintas lang ba yung maganda? Sabi niya. Pati yung nagsusuot, hindi maganda, yung kwintas lang. Kailan ba? Kailan ka uwi? Punta ka dito, nasa Bicol ako. Sir Brochito. Wala si Sir Jim, malayo kasi yung padalahan dito. Sobrang layo, kailangan pang magbiyahe. Nasa probinsya ako, lalas wala ako sa Manila. Ayan. Yap, ho, sure yan. Dito ako sa probinsya, nasa Bicol. Ayan. Mahirap, kailangan magbiyahe. Papunta pa sa Naga, malayo. Kung may GCash ka, mabilis lang yan. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out, 5 million. Sige po, Sir Brochito, pababalikan ko dyan. Palipas lang po ng bakas para iwas lagas. Ayan. From Lala Moy Smooth to Vlog. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Ngayon lang umayos yung connection. Diyos kung kailan tanghali na. Sa'yo. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, Sir Jim, nagbaba ng bahay, Sir Jim. Sa iba bang nag-ALS, Sir Jim, naghingi ka rin ng tulong. Videoan mo yung bahay mo, Sir Jim. Tapos post mo yan. Oh, nasa Bicol ako, Lala Mois.
Naligo ka na, Bibi? Ayan, TP 1977. Nagbaba ng bahay, TP 1977. Thank you. Ayan, nagbaba ng bahay si TP. Nasa Lopez, Quezon ako kahapon. Ayan. Nadaanan namin yan, Lalamoys. Papuntang Bicol. Ba't ka nandoon? Nag-deliver ka? Malapit na pa Bicol, oo. Dinadaanan yan papunta dito. Ngayon lang man nag-ayos yung connection. Ngayon lang. Inayos ko, ayan, nirestart ko yung tinanggal ko yung mga saksak. Kaso lang, malinis yan. Yung pink, madumi yun. Ayan, 2 million in the house, mega love, shout out. RBM Vlog, Tamsak host, RBM. Ayan. RBM Vlog, mega love, shout out, RBM. Ayan, 3050, may available si po, RBM. 3050 mga lalab si RBM. X na ba tayo, RBM? Pumunta ako sa GF ko, day off ko kahapon, galing pa ng Cavite. Sana all. Galing ka ng Cavite, pinuntahan mo lang yung mo, girlfriend mo. Papuntang Bicol ang layo. Nagmotor ka lang, Lalamoys. Sana all, too much love. RBM? X na ba tayo, lalabs? Tapusin ko lang to sa Sino ba to si RBM? RBM Vlog. Tayo os 50. Tingnan ko kung Hanggang 20 lang ako, lalabs, RBM. Sana yung bahay mo? Wait lang. X na ata tayo. Wait lang, tingnan ko. Oh, idol, nagmotor lang ako 5 hours yung biyahe. Wow, sana all. Makita mo lang yung girlfriend mo, ayan. RBM, na tayo, X na tayo, lalabs. Ayun kung saan tayo nagkadikitan. Lang, 3 weeks lang yung mo, video mo. Nag 1.3. RBM, wow. X na tayo. Mga nakadikit na yung alagad ko sa'yo. Charge ko nga yung mobile. TP 1977. Ayan, nagbaba ng bahay, TP. Heaven Salazar, RBM Vlog, Lalamoys, Motovlog. Sir Jaming Dan. Dan agad, kapasok mo lang.
Ayan, TV, nagbaba ng bahay, TV. Palablab pa ako ng kapin mga lalabs. Brochito Channel Premiere. Ayan. 167 days, December. Ala, ang layo pa ng premiere niya, December pa. Ang tagal pa nito, Sir Brochito. Tagal pa ng premiere mo. Ayan, nangain na si Lolo. Nangain na si Lolo, mga lalabs. Naglafang na, naglafang. Ayan, 2 million in Das Miguel Love, shout out. Sa kislap ng mata. Ngayon, sa kislap ng mata. Bibi, kumain ka na? Ha? Kumain ka na, Bibi? Ang kinain mo? Hoy! Bibi, kumain ka na? Kinain mo? Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out, 2 million. Wanderer and Explorer, Miguel Love, shout out. Wanderer and Explorer, thank you so much. Patamsak po, ayan, from Wanderer. Tingnan natin, lalabs, yung ano mo. Premiere mo ba to? Premiere? Vancouver, Washington. 553 ka pa lang. Ayan, dikit ko sa'yo. Ayan, Wanderer, nasa bahay mo ako. Nasa biyahe ka. Lost Rin Lalab, Miguel Love, shout out. Lost Rin Talido, good morning, host. Ayan, good morning, Lalabs. Grabe ang ating connection, Lalabs. Lost Rin. Daming pagsubok. Take 3. Tingnan mo yung aking ano? Title, take 3. Ayan, Wanderer, nasa bahay mo ako. Lala Mois Motovlog Dan. From Los Rintaliedo. Ayan. Patamsak. Meron ka, Lalabs, ano, premiere? 181 parang si Rosrin. Yung mga nagdikit po, mga idol, wag po kayong mag-alala.
Babalikan ko yan, palipasin ko lang. Ayan. Ayan, magbakas lang kayo mga lalas kay Lala Mois. Babalikan kayo niyan. Ayan, 1 million in the house, Miguel Love, shout out. Initan na tayo. Dan na kayo kay Bruchito mga lalabs. Para iwas lagas lang po kasi grabing maglagas si Lolo. Ayan, 2 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, palablab naman ako, Wanderer. Sunod kita, Lala mo, Lostrin. Ayan, Lostrin, nasa bahay mo ako, Wanderer. Wanderer, dinikit ko yung main channel ko sa Lalabs. Ayan, nasa bahay mo ako, ayan. Ayan, 4 million in the house, Miguel Love, shout out. Sir Jim Gaming, ayan, nagbaba ng bahay, Sir Jim. Ayan, Wanderer and Explorer, nasa bahay mo ako uli. Nandito ka pa ba, Wanderer? Bibi, nangagalaw mo yung mesa. I-vlog mo kasi Sir Jim, yung mo. Ipakita mo sa kanila yon para maniwala sa'yo. I-vlog mo yun, Sir Jim. Yung bahay mo. Sa mga nagdidikit po, make sure lang po natin na panoorin po natin yung video 3 or 5 bago mag-like and subscribe, comment para pasok sa banga. Para iwas lagas ni Lolo. Ayan. Ayan, Wanderer, nasa bahay mo ako uli. Ilan na ba bahay mo, Lala Mois? Baba mo nga yung bahay mo, Lala Mois. Lala Mois. Tapos ko ngayon pa ako. Mangalay na.
Ayan, 3 million in the house. Miguel Love shout out. 3 million. Ayan, Lisungson. Nagbaba ng buy. Lisungson. Lablabin natin si Lisungson, mga lalabs. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love shout out. Nandito ka pa ba, ano, Telzen? Los Rin, Talyedo, nandito ka pa ba, Los Rin? Ninanais ko. Sige, Sir Jem, kunin natin yung number mo na yan. Ayan. Hindi ko muna ibaba, idol, kasi ipapamuni pa yan ng team ko. Wag ko daw muna ibaba, like ko pag naggala ako. WS na lang po kasi yan. Okay. Sige lang, kasi pag binaba mo yan, ano, lalagasin ni Lolo yung ano mo, WH. Takot ka na malagasan, ha? Ninanais ko. Ayan, 3 million daw. Miguel Love shout out. 3 million. Anong sana all? Sayang yung paghihirap. Tama. Ibig sabihin, waiting ka pa pala ng monetize. Ayan, Sir Jim, nagbaba ng bahay. Sir Jim Gaming. Dapat, Sir Jim, makakuha ka ng madaming donation. I-vlog mo yung bahay mo. Kuha mo ng video. Katunayan na totoo yung sinasabi mo, lalabs. Para yung pinupuntahan mong LS maniwala sa'yo. Yung iba. I-upload mo yan sa sa YT. Kasi makakadami ka niyan. Ayan. Pa yung saging da. Ayan, Sir Jim, nasa baya ko, Sir Jim. Pagkatid sa papa mo. Thank you. Kain tayo saging, mga lalabs, oh. Saging.
Ayan, 3 million dollars, Miguel Love, shout out. Hindi, kumain ka na. Bakit? Ang niluto ni Papa? Meron pa? Ha? Kain. Kaninang bata eh. Jesus loves you. Ayan, Miguel Love, shout out. Madam, nakita mo po yung Gcash ko. Nakita ko na. Pinagalitan ako nung nakaraan ng team ko kasi naalala mo nun naka-LS ako tapos binaba ko LS ko. Tapos naka-LS ako, grabing nilagas ni Lolo 1.6K. Bahay ko naging 926. Pasaway ka kasi, hindi ka sumusunod. Hindi ka kasi sumusunod, Lala Mois. Yan. Nakalimutan mo. Kain tayo ng saging mga lalabs. Ayan, saging lang sapat na yan, saging. Green na saging, green. Ayan. Bango ng saging. Kain tayo saging mga lalabs. Ayan. Saging lang sapat na. Binaba ko yung nakailis ako. Sabi mo pa nga nun, binabaan mo ako ng Ikaw pala yun. Ayan. Pasaway ka kasi, Lala Mois. Hindi ka nakikinig. Talagang lalagasin talaga ni Lulo yan. Mga lalab, saging dyan. Saging ko yan. Oh. Tingnan ko ano, Sir Jem. Ayan, 6 million dollars. Miguel Love, shout out. Kain tayo saging. Ayan. Naikot na naman. Ha? Ayan, 5 million in dollars. Miguel Love, shout out. 5 million. Sino nagwa-wifi doon? Nakalimutan ko, naalala ko na lang nung sinabi mo na binaban mo ako, naka-LS ka. Sabi ko, patay, yari ako nito. Yari ka talaga. Tigas ulo mo, hindi ka nakikinig. Ayan, kain tayo saging. Pampalakas ng tuhod. Mahilig ka pala ako sa saging. Oo, mahilig ako sa saging. Ayan. Sabi niya, maganda yan, mayaman sa potassium. Matamis eh, bruchito, matamis. Ang tamis. Ayan o. Ang sarap. Sanay na sanay kumain ng saging hosa. Sarap ng saging. Ang sarap.
Matamis. Ah, alata sa mga ngiti mo. Nagbalik ako, akala ko take 4 na. Hindi, hanggang take 3 lang. Ah, gusto mo bang saging, Sir Brochito? Gusto mong saging? Marami kaming saging. Yes, host. Kumakanta ka rin, idol, habang kumakain ng saging. Oh, kumakanta. Jesus loves you. Ayan, may love shout out. Nagbaba ng bahay, Jesus loves you. Jesus loves you, nagbaba ng bahay, Jesus. Ayan, thank you, Jesus. Kung ganito yung wifi ko kaninang umaga, naku, ang daming tao. Kasi nagloko eh. Kabad trip. Ngayon wala na kasi late na. Marami nang naka-LS. Reality in Life Dan. Ayan, reality. Dan si Brochito Channel. Lalabs, oy. Ayan, Sir Brochito, yung LS mo, December pa. Yung ano mo, Sir Brochito, yung premiere mo, December pa. Ang tagal pa nun. Video mo na, idol, kakahugas ko lang ng motor. Dahil sa biyay kahapon maulan na. Grabe yung ano mo, premiere. Tagal-tagal pa na yun. Anytime open niya. December. Brochito dan sa'yo, thank you. From Jesus loves you. Al Shabander, mega live shout out. Hello. Gumaganda ka pag tumatawa ka. Al Shabander, mega live shout out. Ayan. Thank you so much, my friend. Al Shabander. Ang dapat kong gawin. Grabe, December pa. Abutan ko pa yan, Idol Brochito. Lakas ng trip. December pa yun eh. Thank you. Ayan. May saking na yan. Siya, wag mo na alukin. Ayan. May saging na daw yan, wag nang alukin. Anong gusto mo? May saging na daw, wag nang alukin. Lala mo, smooth vlogasan ka po, idol. Nandyan lang yan. Sandal nga ako. Kangalay. Yung upuan ko naman, gumagalaw-galaw. Lala Mois, motovlog, aasan ka po, idol. Hugas mo na akong motor. Sige lang, Lala Mois. Maghugas ka lang dyan. Enjoy. Maghugas ka lang dyan. Eh, nakasandal ako sa aking chair. BG lang. BG lang, BG. Ayan. Dito lang ako, salamat. So beautiful. Alsha Bander, mega live shout out. Ayan. Kapitan Remix, mega live shout out. Thank you, Alsha Bander. You have 38 subscriber. Still small banana. Drop your link, Alsha Bander, so that I give you extra banana. Dito lang sa Cavite, Sir Brochito.
Oh my God, tong ano naglulo ko. Nasa Cavite lang siya, Sir Brochito. Dan na rin ako kay, Brochito. Sir Brochito, dan na po si, Jesus loves you. Alsha Bander, drop your link, lalab, so that I will give you extra banana. Ayan, 6 million in the house. Mega love, shout out. Sir Brochito, Alsha Bander, ay mga lalab, si Alsha Bander ay baby pa ang bahay. Ayan, palablab pa ako kay Alsha Bander, mga lalabs. Baby pa yung kanyang bahay. I will check your house, Alsha Bander. You have 38 subscribers. I am here in your house, Alsha Bander. Alsha Bander, see? I am watching now. I think this one is a gold. Gold. Only short video. Your video is too short. I'll give you extra banana. Ayan. 5 banana I give you. Ayan, palablab pa ako nakapin, mga lalas, nakapin. And I will check also, Alsha Bander, if I connect my main channel to you. Where are you from? I'm from Philippines. Alsha Bander. Before I was working in Abu Dhabi, UAE, but last June 21, I come back here, Philippines. Nice. Ayan. Thank you. Thank you so much, Alsha Bander. Kapitan Remix, Miguel Lab, shout out, Tamsak host. Ayan. Lalab, salamat sa patams. Do you know Arabic? I understand not all. I understand Arabic. Sway, sway. Ayan. Kapitan Remix Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay, Kapitan. Sway, sway, Alsha Bander. Mapi muskila, mabruk. Mapi syugul. Ayan. Little, little. Host, may extra ka pa. Ayan. Kapitan. Bakit lalabs? Ayan. Little, little only, Alsha Bander. Extra banana. Ayan, Jesus loves you. Nagbaba ng buy, Jesus. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out, 5 million. Yes, ilan na ba yun? Jesus OTW. Ilan na ba yung bahay mo, Kapitan? Ayan, Kapitan, nagbabaan po ng bahay si Kapitan. Lablabin po natin, mga lalab, si Kapitan. Ayan, lablabin natin si Kapitan.
Kapitan po nagbaba ng bahay. Palablab pa ako nakapin mga lalabs. Ayan. Sakit man sa puwit man ng upuan na to. Sandal tayo, oy. Ayan. Tangalay. Alshabander, another banana for you. 39 pa lang to. Palablab pa ako nakapin mga lalabs. Alshabander. Bakit puro ganito to? This one is Arabic food. Arabic. What were your job? Before I am working cashier. Cashier. Trade. Ayan, thank you. You are working trade. Okay. Samira Miguelab, shout out. Samira. I connect anagin banana, ano? Alshabander. $5 million daw. Miguelab, shout out. 5 million. Mainit. Mercy Channel 82, Miguelab, shout out. Lalab, Mercy. Mercy, Miguelab, shout out. Sa gabi't araw, nais ko sa tuwina ay natatanaw. Premier tamsak lang sapat na from Mercy. Ayan. Tamsakan natin si Mercy mga lalas. May premier Mercy Channel. Ayan. Kapitan po nagbaba ng bayan. 100.07 si LV. Tamsak ano Mercy Lalab? Mercy. Tamsak na Lalab, Mercy. Larawan mo sa gabi't araw, nais ko sa tuwina ay natatanaw. Sa gabi't araw. Nagagalaw yung mouse ko, ayaw gumana. Ang sabi nila Lamoys, palambing patamsak mga idol, upcoming LS po. Ayan, please. Paguto channel na lang po mga lalabs. Ayan. From Lalamoys. Natamsakan ko na ba yan, Lalamoys?
Ayan, tamsak na ano, Lalamoys. Dati man tayong dikit. Samira nagbaba ng bye, Jesus, full pack from Kapitan. Ayan, Jesus, dan sa'yo si Kapitan, pabalikan na lang. Ayan, palablab pa ako, nakapin mga nalas, palablab. Thanks, host, from Lalamoys. Kapitan dan sa'yo, ano, LB, channel. Ayan, LB na sabay mo ko, LB XP158 Clash Clan. Ayan. LB, Kapitan na sabay mo, Kapitan. Ayan, pinapanood ko yung games mo. Clash in Clan. Ayan, ano, LB or Kapitan Remix. Ito pa ako sa bahay mo, ayan, para di malagas. Panoorin ko pa. Ayan, LB, dikit ko na to sa'yo, lalabs, LV. Or Kapitan. Si QPH, Migalab, shout out. LB channel dan. Baljado, Baljado. Ayan. Mo siya. Ayan, TV 1977, nagbaba ng bahay, TV. Hu, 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 hu. Pagmamahal ko. Mag-alalang lang ako.
ay hahayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Ayan, pangalawang dikit sa iyo, LV Channel. Kapitan Remix. Kapitan Remix sa bahay uli, Kapitan. Ayan, gumuhit ka na nga. Ayan, oh. Si QPH, nagbaba ng bahay, si Q. Si QPH. Ayan, pangalawang dikit, LB. Muni ka na ba, Muni? Ayan, si QPH, nagbaba ng bahay, si Q. Ko dahil sa'yo. TV 1977, dan sa'yo. Ayan. Dan sa'yo from Jesus Loves You. Ayan, si Q, nagbaba ng bahay, si QPH. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. 5 million. Jesus Loves You. Ayan, nagbaba ng bahay, Jesus. Ayan, Tourist Philippines or TV 1977. Nasa bahay mo ako. Ayan. Baguio News. Wow. Dami tao. Sigaw. Ayan, Sir Jim. Nagbaba ng bahay. Di po kayo nagbigay. What? Walang harang?
Iwan. Wala ba akong harang, Iwan? Patamsak naman kay OFW ako lalags. Ayan. Wala ba akong harang? Paano walang harang? Meron harang yan, meron. Naharang ako. Meron harang. Hindi ka lang hinarang ni Lolo. May harang. Ayos, at sa lahat patamsak naman sa premier mga lalabs. Ayan. Ayan, tamsakan natin si OFW ako. Jesus loves you, nagbaba ng bye, Jesus. Ayan, 3 million in house. Miguel Love, shout out. Kasi pa yung upo ko, oy. Sakit man ito sa pit ng upuan ko. Tamsakan natin si mga lalabs. OFW ako sa kanyang premiere. Ayan. Lubat na pala to. Ayan, Gab Kapilan, Miguel Love, shout out, Gab. Salamat, Gab. Ayan. Kula ng Oragon. Patamsak din pa ako sa aking uploads. Nag-iikot na naman tayo.
Ayan, 3 million daw. May grab shout out. Ayan, Sir Jim. Ilay, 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 lele. Lay, lay, la. Ilay, ilay, la. Layla, ilay, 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 lele. And mga lalas, ako'y magpapaalam na. See you later mga lalas. Meron pa akong live uli mamaya 6 p.m. Ayan, sa isang araw po 2 times akong nag-LS. Maraming take 2 nga lang. Ayan, see you later 6 p.m. Ayan. Meron pa akong live later mga lalas 6 p.m. Ayan, thank you so much everyone. Ako po magpapaalam na. Saan man sulok ng mundo, mag-ingat po tayong lahat. God bless us all. Bye-bye. See you later mga lalas. Bye-bye.